Hi guys! Bubuksan ko ang aking tanggap na regalo. Yay! From Bam Bam. Bam, thank you Bam. Ang laki naman ng regalo ko sa akin. House and lot. House and lot po itong regalo sa akin ni Bam Bam. At pink na pink. Ay, peach na peach ang kanyang ribbon. So, titingnan natin ngayon kung ano naman. Ay, buksan natin. Cheese! Hindi dyan. Ganda. Ay, saan ba? Teka, mali pala. Teka, babalik ko mali. Hindi pala dito yun. Pumangit tuloy yung pagkaano ng ribbon. Natanggal ko kasi. Maling-mali. Oh my God. Ribbon na ribbon palang napakaganda na. Box na box pa lang special na. Sa side. Ay. Ay, kaya pala nakatape. Nakatape po pala. Tama na. Meron